the easiest way sa pagpapangalan ng iyong channel, gamitin mo mismo yung first at last name mo kung gusto mo mag-build ng personal brand. Alpha Digital Creatives. Elevate your content, empower your channel. Sa pag-uumpisa ng YouTube channel, isa sa ikukonsider mo is yung pangalan ng iyong channel. Paano ba ang pagpapangalan sa YouTube channel? ano ba yung mga tools na pwede mong gamitin at yung mga mistake na pwede mong maiwasan. Umpisa natin sa tatlong tips sa pagpapangalan ng iyong YouTube channel. The easiest way sa pagpapangalan ng iyong channel, gamitin mo mismo yung first at last name mo kung gusto mo mag-build ng personal brand ang kagandahan nito kahit mag-iba ka ng niche in the future ay carry lang dahil nagbibuild ka naman ng brand around your name. Hindi ka limitado sa iisang type of content. Ang disadvantage naman ay hindi agad alam ng tao kung para saan ang iyong channel. At alimbawa, Mayroong kang kapangalan na mas famous dito sa YouTube o kaya mahirap ispell o mahirap tandaan ang iyong pangalan. Ang tip number two ay name plus brand naman. Dito makikita mo mismo yung name mo at yung brand ng iyong channel. Halimbawa, uh, yung Cooking with Karen o fitness with pay o tech with ted. Pinagsama mo yung name mo at yung magiging topic ng iyong channel. Sa pangalan pa lang, makikita na kung ano yung mga relevant sa iyong mga content. At alam na agad ng tao kung para saan ang iyong channel. Tip number 3, brand name only. Ito naman pwede mong gamitin kung may existing ka na na brand o kaya meron ka ng sariling business or may plano kang magtayo ng business na gamit yung brand na yon. Halimbawa nito ay yung Aputure. Yung Aputure is a brand name na nagbebenta ng mga lights. Pero yun din yung pangalan nung kanilang YouTube channel. Hindi kasama na dito yung name mo, pero alam mo agad kung para saan yung channel na 'yon. Sa akin, kinuha ko yung initial ng name ko, Adrian, at ng asawa ko, Dayan, A at D, kaya Alpha Digital. Then dinugtungan ng Creatives naging Alpha Digital Creatives. Anot-ano man yung pamamaraan na ginamit mo sa pagpapangalan ng iyong YouTube channel? mahalaga na madali siyang matandaan. At isa pa sa i consider sa pagpapangalan ng iyong YouTube channel ay kung ano yung ultimate goal mo na gusto mong i-build ng brand or yung long-term vision mo sa iyong channel or mayroon kang dream para sa iyong channel. Lalo na kung ikaw ay isang creator na ang approach mo sa YouTube ay business hindi ka lang basta hobbyist creator. Titingnan mo kung may website na na-available, kung meron ng mga social media handle, at kung may trademark ba siya na-available. Ibig sabihin, hindi lang siya basta YouTube channel name, kundi may plano ka pa na mag-build ng brand na mas malawak or mas malaki. Kung nahirapan ka pa mag-decide kung ano yung ipapangalan mo sa iyong YouTube channel, mayroong mga tools na pwede mong gamitin, baka makatulong. Yung tools na pwede natin gamitin, una yung shopify.com uh, Type lang natin. Shopify Name Generator. Ayan, hanapin mo lang dito. Yan. Click mo tong simple business name ideas generator. Click mo yan. Then, imbawa ikaw ay uh, tech channel ka, type mo lang yung tech. Yan. Ay. Yun. Then, makikita mo dyan, andyan na yung mga iba't ibang pangalan na pwede mong pagpilian. Mayroong Templar Tech, Discover Tech, Tech Artist, Line Tech, Customized Tech. Yan. Na mabibigyan kayo ng idea kung ano yung po pangalan na gagamitin mo. Yung isa pang tool na pwede natin gamitin ay yung a uh, name. Type mo lang yung name. c -H uh, name generator. Ayan. Click mo lang din to, yung YouTube name generator. Ayan. Then kung halimbawa ay fitness ka, type mo lang yung ba, fitness channel ka. Type mo lang yung fitness. Then, search mo mayroon na diyang lalabas na iba't ibang name ideas na pwede mong gamitin sa iyong YouTube channel. Yan, makikita mo dyan, iba-iba yung pangalan na pwede mong gamitin. Ito naman yung mga mistake na pwede mong maiwasan. Una, mistake number one, mahirap ispell o mahirap tandaan yung pangalan. Kasi halimbawa, mayroong magtanong ng iyong YouTube channel, ay eh, mahirap siya ispell o mahirap tandaan. Once na-search na yun sa YouTube, hindi siya basta makikita. Mistake number two, hindi mo check sa YouTube o kaya sa iba't ibang social media platform. Kasi kung halimbawa, may naisip ka ng pangalan, Titingnan mo rin kung may kapareho kang pangalan sa YouTube. Kasi paano kung may kapangalan ka tapos mas famous sa'yo o mas nauna, eh nag-uumpisa ka pa lang. At kung halimbawa gusto mo mag-grow ng iyong audience sa iba't ibang social media platform, eh kailangan mong i-check kung mayroon na siya sa Instagram, sa Twitter o kaya sa Facebook. Pero hindi mo na kailangan isa-isahin yun. Punta ka sa Facebook, sa Twitter o kaya sa Instagram, mayroong tool na pwede mong gamitin yung namechecker.com Itatype mo lang yung pangalan mo then malalaman mo na kung saan iba't ibang platform na uh, ginamit na siya. Mistake number 3 Walang domain name Hindi naman siya masyadong kailangan pero mas maganda mas secured mo na yung iyong URL. Yung .com .net o kaya .org Siyempre mas maganda na yung pangalan ng iyong YouTube channel, 'yun na rin yung pangalan ng iyong website. Para ma-check mo naman yung domain name na gagamitin mo sa iyong website na ililink mo sa iyong YouTube channel, type mo lang yung instant instant domain domain search yan, instant domain search yan, click mo lang yan then halimbawa, ayong sa akin ay sa, sa pangalan ng aking channel alpha alpha digital creatives yan yan sa search ko lang ah nakikita na diyan yung mga domain na pwede mong gamitin o kaya pwede mong bilhin para sa website mo na ililink mo sa iyong YouTube channel. Ikaw, papaano mo pinangalanan ang iyong YouTube channel? Just comment down below. Sa wakas, mayroon ka ng name para sa iyong channel. Isa pa sa ikukonsider kung nag-uumpisa ka pa lang sa iyong YouTube journey is yung pagpili kung ano yung niche mo. Kaya sa next video ko, isishare ko naman sa iyo is how to nail your niche.